What's up mga idol? Kumusta kayong lahat? Welcome sa ating channel for today's video. Ang gawin natin mga lods ay magpapalit po tayo ng power switch ng cellphone at volume switch. Paano ba ito pinapalitan? Ayan mga idol, ito po yung main issue niya. Kapag pindutin mo ang power switch ay hindi po nag-iilaw. Ayan, kapag i-charge mo naman ay umiilaw. So ano po ba ang dahilan kung bakit ito nasisira? Paano orin nyo po ang full video? At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, pati po yung volume up ay hindi gumagana at ang gumagana lang po ay yung volume down. Ayan kung napapansin nyo mga idol, gumagana lang ang volume down at kapag pindutin mo, ang volume up ay hindi gumagana. Pati ang power switch ay hindi po na-unlock. So paano ba yan ginagawa at ang mga dapat nyo iwasan para hindi ito masira at ano po ang dahilan kung bakit po ito nasisira possible na mangyari po ito sa lahat po ng android cell phone para makaiwas kayo panoorin ang pol video repair ayan mga idol hindi po natin mauup ito dahil ang power switch ay hindi na rin po gumagana ayan mga idol buksan na po natin una tanggalan po natin yung lagayan ng sim card at ayan mga idol angat po natin yung pinakalikod at dito po natin makikita ang problema talaga niya ayan mga idol kung napapansin nyo po bu bumungad kaagad. na Nabasa pala ito. Kung napapansin nyo po mga idol, kinakalawang na po at namumuti-muti na ang mga gilid-gilid. So yun po yung dahilan kaya po na-stack ang mga buton niya na nigas at hindi na gumanda. Kung napapansin nyo mga idol, ayan, kalawang na talaga ang mga gilid-gilid. So dyan po pumasok ang mga tubig. Ayan, pati sa takip mga idol, na-stack ang tubig. Kaya ang nangyari, ang mga buton po niya ay hindi na gumagana. Una, linisan natin mga lods bago natin gawin. So kapag mga ganito mga idol ay kailangan na po talaga palitan ng pinaka power switch. So although nandyan naman ang pinaka power button, mga volume button Pero hindi po siya nagre-react dahil ang natamaan ay yung pinaka switch niya sa ilalim Ayan kitang kita po talaga ang mga kalawang na nasa gilid So ito po yung power on mga idol Napapansin yung mga idol, linisan po na natin lahat yan Para matanggal po talaga ang mga dumi-dumi or yung mga na-stack na mga tubig sa loob Kaya best tips ko mga idol, kung basa po ang inyong kamay or mahulog man lang sa tubig Ay kailangan nyo talagang palinisan ang loob Kasi habang tumatagal at nandyan ang tubig mga idol ay magputi-puti po yan at matamaan ang mga switch-switch at buti na lang dito mga idol ang switch lang ang matamaan hindi ang board ayan so kinaskas ko po yung mga kalawang-kalawang sa sabakan mga idol ay natatanggal po talaga siya at bago po natin palitan ito ng power switch at mag shout out muna tayo dito ayan at sa lahat ng ating viewers na nanood ngayon shout out sa inyong lahat at ito na nga, mga idol palitan na po natin ang power switch una so, tanggalin muna natin yung ibabaw mga idol at patungan po natin ng locks at lagyan natin ng tinga para matanggal ang power switch so ay mga idol basic lang po ang gagawin natin, hindi na po natin tanggalin ang pinaka battery niya or mga screw. So diretso na tayo dahil ang volume niya ay nasa gilid lang naman yan. Kitang kita po kung paano palitan. So direct na po tayo mga idol. Ayan, natanggal na po natin. So linisan muna natin. So positive at negative po yan mga idol. So lagay tayo ng kunting tingga. Ayan, para malinis po siya tingnan. At madali po natin maihinang mamaya-maya lang. Ayan mga idol. So ang kagandahan dito mga idol, ang nilagay ko pong power switch dito ay galing po sa unit. Bakit hindi ko po pinalitan ng brand new na switch? Ayan mga idol, ang tamang paliwanag ko po dito mas matibay po ang galing sa unit mga idol. Dahil bugbog po ang switch nito, lagi pong nipindot. Kaya kung replacement po ang ilagay ko ay madali po madurog. At dahil pinala, lamob lang ito mga idol at malayo po ito, gagastos na naman ang mayari kapag nasira kagat Kasi ang mga replacement mga idol ay madali po madurog. Mas maganda pa rin ang galing sa unit. Sobrang tibay po niyan. Kaya mga idol, sa volume ay brand new po ang ilagay ko dito dahil minsan lang naman po ginagamit ang pinaka volume button. Ayan mga idol. So yan po yung natanggal natin. So, soldering po ang ginamit sa pagtanggal para safe. At ayan mga idol, ipatong na po natin. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, sukat na sukat po talaga ang pinaka-original na power switch. So, bago natin maikabit yan mga idol, ay maglagay muna tayo ng plugs para kumapit po siya ng maayos at madali po mahinang. Patong na natin at lagyan po natin ng tinga ang bawat gilid-gilid mga idol. So, dalawang hinang lang yan mga idol. Ayan, positive at negative. So ayan mga idol. Pag naglagay po kayo ng tingga mga idol ay konti lang po. Huwag niyo po damihan kasi pwedeng masunog ang power switch. Sa mga nag-DIY naman ito mga idol, pwede niyo pong palitan na power flex. Nakakunikta na po doon ang pinaka power at hindi niyo na kailangan hinangin. So ayan mga idol. So nakabit na po natin at pwede na natin itong ma-off. So ayan, subukan natin kung gumagana na. Ayan, so nagre-react na po siya. Kanina hindi po natin ma-off. So ngayon mga idol, i-off na po natin. So, pangalawang gagawin natin ay yung volume up. So, ayan, kung napapansin mo nga idol, nasunog talaga na nilaw na siya dahil sa tubig na na-stack sa loob. Kaya ang gagawin natin mga idol, una tanggalin natin yan. So, ayan, tanggalin din natin yung ibabaw. So, ma malalaman nyo talaga mga idol na matigas na or kalawagin na dahil ayan, kung napapansin nyo po, kalawang na talaga ang gitna niya. So, nandyan po nakakunikta ang pinaka-membrane niya. Kapag kalawang na ay hindi na po siya nag -intak or wala nang intact doon sa pinaka-sweet. Kaya ang mangyayari ay hindi na po lalabas ang pinaka-volume niya. Kaya ayan natanggala po natin linisan muna natin yan so yan po yung switch so linisan natin gamit po yung cotton buds at dalawa lang po din po ang hinang natin mga idol kaya tips ko sa mga android user dapat mga idol kung meron mo kayang kunting nabasa or basa ang yung kamay ay madalas talaga dun yan pumapasok sa ilalim kaya habang tumatagal ay nai-stack ang mga switch button hindi na po talaga gumagana yan so kagaya nito mga idol kaya iwas-iwas kayong mabasa or lalo na mga naglalaban na nagsiselfon pa ayan <laughs> Ang ilalagay ko pong switch mga idol ay brand new na switch. So ayan, marami na po akong ganito mga idol pero hindi talaga akong naglalagay lalo na sa power on dahil bug-bug sarado po ang power on. Lagi po natin ginagamit sa pag-unlock, sa pag-power on at ayan mga idol, madalas po talaga nasisira agad kapag replacement mga idol. Malutong kasi ang replacement, hindi kagaya sa urik na talagang matibay din siya. Ayan mga idol, naglagay din ako ng plugs at ayan, ihinang na po natin. So replacement switch ito mga idol. So ang volume naman mga idol ay minsan lang po yung ginagamit Kaya pwede na lagyan ng pinaka replacement Ayan mga idol So hinangin lang po natin ang gilid-gilid So positive at negative lang din po yan Ayan So gamit po tayo ng tingga Soldering 30 watts kung mag DIY kayo At kung hindi nyo po alam gawin ay pwede nyo po itong palitan Ng volume flex connected po dalawa yan magkakasama po yan mga idol at ayun mga idol napalitan na po natin pareho ayan kung napapansin niyo po replacement at original po ang nilagay natin at tingnan na po natin kung gumagana na ba mamaya so bago ang lahat mga idol ikabit po na natin lahat yan ibalik natin yung takip ayan kung napapansin niyo po nalinis na po natin kanina ang dami po talagang puti puti sa likod so ayun mga idol ang ginawa ko po pala dito dati ay pinalitan ko po ito ng LCD at habang tumatagal mga idol ay naninigas na talaga ang mga buton at hindi gumagana dahil pala doon sa pagkakabasa kaya yun mga idol iwasan niyo po yun kasi yun po ang dahilan kung bakit nasisira ang mga volume at power on. Ayan. So kung napapansin nyo mga idol, nakalitaw na po talaga ang mga button at ibig sabihin normal na ito. Ayan, iyon na po natin mga lord. Ayan, sobrang lambot po ng switch na nilagay natin dahil original switch po yan. So ito po yung pinagpalitan natin mga idol. So nangalawang na talaga yan, nangitim na. Ayan, antay na lang po natin magbukas ito at itest po natin yung volume up kung gumagana na ba ito. Huwag po kayong kukurap. Ayan, matest na po natin kung goods na ba ito. Una po natin itest ang pinaka power on. Ayan i-unlock po natin so nag unlock na po siya mga idol sobrang lambot talaga nyo mga idol so parang walang pagbabago mga idol at ayan pati po yung pinaka volume up at itis na rin natin kapag umana ayan lumalabas na po nabababaan natataasan so ibig sabihin goods na po ito lahat congratulations sa may-ari at ayan mga idol sana nagkakuha kayo ng idea sa pagawa ng ganitong problema at sana suportaan nyo po ang aking video huwag nyo pong kalimutan mag-like mag-share at mag-subscribe mga idol ayan ang pinaka-switch talaga niya mga idol ay talagang wala ng pagbabago. Sobrang lambot po niya dahil original. So yun po yung mga idol, mas maganda talaga ang original na ilagay natin para matiba. Ang tips po natin dito mga lords, iwasan niyo po mabasa kahit kunti man lang or basa ang kamay kasi madalas doon po pumapasok ang pinaka-tubig. Kaya ang unang maapektuhan ang pinaka-switch niya. Ayan mga idol, maraming salamat po. At ito na po yung pinagpalitan natin. Sa gusto pong magpaayos ay magpiib lang kayo sa ating FB page, Jolfon TV Official, New Fades Marami aming salamat po